Uh, kasundo naman si Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos at uh, French uh, President Emmanuel Macron na palakasin pa ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at France Ito mga kabombo, eh, kasunod nung kanilang pag-uusap sa telepono at uh, sila nga ay uh, nagka-usap uh, na bago pa man ang United Nations General Assembly So uh, eh, dito mga kabombo, eh, kumbaga, patikim na ho ito ng mga dialogo na magiging papel ng Pangulo sa mga susunod na araw sa isang statement mula ho sa tanggapan ni Macron ay muli niyang pinagtibay ang commitment ng France pagdating naman sa Indo-Pacific region particular na ang maritime situation at gayon din sa pagpapanatili ng biodiversity at iba pa. Habang sa panig naman ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kanya namang ibinahagi na pareho nilang kinikilala ang uh, 75 taong diplomatikong relasyon sa pagitan ng pransya at Pilipinas na nagpahayag naman ng pag-asa para sa mas malalim pang kooperasyon sa inaharap. Bukod dito ay nagkasundurin ng dalawang bansa na palalimin pa ang palitan ng ilang uh, fields tulad na lamang ng uh, carbon energy, food uh, security ay uh, magkaroon din ng uh, pagbabahagi ganun din sa aspetong pang depensa. Kung maalala mga kabombo matagal nang suportado ng European Union ng Pilipinas pagdating sa pag-iit ng arbitral victory lawan sa China sa pinag-aagawang teritoryo uh, dyan ho sa may West Philippine Sea Matatandaan na kabilang ang France sa maraming bansa na naglahad uh, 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 na ang West Philippine Sea ay uh, nabibilang uh, dito ho sa Pilipinas uh, yung uh, bahaging ito ng karagatan habang yung uh, ilang parte naman ng karagatan yan ay kinakailangan uh, kinakailangang uh, pag-usapan umano at uh, hindi isang malaking bansa lamang ang siyang aangkin uh, doon nga uh, nakadepende doon sa binabanggit ng China na nine dash line na una na hong hindi kinilala ng arbitral tribunal. Nakakalungkot uh, na uh, uh, mayor kasi ang alam ng mga tao bilyonaryo siya. Inkas. Hindi, hindi para, lang property. Pero hindi para. pala. Dahil sa bigay ng bigay, eh, walang kontrol sa pera sa Amerika at dito, bigay ng bigay siya habang may laban siya. Kaya parang nagretiro na ngayon, wala nang papasok na pera, pero tuloy pa rin ang paggastos. So, anong, anong ibig sabihin nito? Mababangkrap siya? Mayor? Bangkarote yan, pagkatapos ng eleksyon. Kawawang pamilya niya. Sinabi ko na nung araw, marami nang nangyari sa mga boxer na hindi marunong bawak ng pera, dapat hindi ipod. at the age of matandang ka na sa si boxer ako. Hindi ka na pwede lumaban. Eh, yeah. alam. Ayaw ko makinig. Kaya lumaban pa rin sa huli. Dapat lumaban siya sa kaedad niya. Pwede. Eh, lahat yung mga hmm. kalaban niya, 10 years younger, iba na ang reflexes niya. Kaya hindi mo yung huli. Hindi na nakakaiwas. Kawawa. Hmm. Yeah. Bugbog lang. Uh -huh. Mayor, ganito. Bago ko ibigay kay Jed yung oras para tanongin kayo. Mahabol ko lang ito, Mayor. Sa tingin pa ninyo, baka naman mayroong mga naghahawak ng pera na pinagkakalooban ni Manny ng pera at tiwala tapos hindi nakakarating sa tao. Kasi ngayon, may mga report, may mga tauhan siya daw na hindi napapasweldo. Si eh, is no alam ko hindi raw nabayaran. Eh, tsaka sa Amerika, parang may mga tao rin hindi rin daw nabayaran. Ano ibig sabihin nito? Si Pacquiao ba hindi nagre-release ng pera o yung pinagkatiwalaan niya na magbayad sa mga obligasyon, baka naman hindi ibinigay, baka ibinulsa. Ano bang ba inside story nito sa iyong pagkakaalam bilang dekadang kaibigan at kumpare si Mayor? Ni Mayor si uh, Senador Pacquiao. Kilala ko rin yung mga malalapit sa kanya. Yung nga balik di sila nababayaran yung mga malalapit sa kanya. Da, kaya kaya kawawa yan tapos ng eleksyon. Dapat mag-isip-isip siya. Madugo, it's kung pagtakbo sa presidente. Mababaw mm. uh, sa utang. Grabe. D pero Mayor, so, ano maliwanag ko lang. Maliwanag ko, na, ko lang. Bakit? Okay, maliwanag ko lang. Bakit po hindi nabayaran? Hindi talaga siya nagbayad o nag-release siya pero ibinurusan ng pinagkatiwalaan? Talagang May ayaw niya magbayad? Ganun? maraming obligasyon. Ayun. Yung lifestyle niya, life, ang buhay ng pag, pag, uh, lifestyle niya, parang tubig ang pera. So, I really, wow. hindi siya nakakaipon. At eh, hindi, naman, hindi naman bago yung sa Jensen, tanong nyo sa Jensen, madalas nag-issue ng check na post dated. So, <laughs> ewan ko kung natubos na lahat yung mga check na post dated. Hindi eh, pwedeng ganun na uh, utang, gagastusin, utang nga, gagastusin. Hindi pwede yun. Wow, Ma matindihan. Hindi talaga pwede yan ang layo ang layo sa iyo ikaw ay uh, na-handle mo lahat kaya uh, naging successful ka sa politika at business. Anyway, Mayor si ano, abalahin mo namin ulit kay uh, tulpa namin ha, si Jade po may mga dagdag kunta sa inyo kahit kayo nandiyan sa Korea pala. Mayor, uh, Jade, yes, partner. yes, uh, yes Mayor, uh, good morning po si Jade po ito. Um, doon po sa kay Senator Manny Pacquiao, uh, nirerespeto po natin ang kanyang karapatan po na magsampa po ng kaso laban doon sa mga umano uh, naninira sa kanya. Uh, Mayor, eh para po ba sa inyo, is it a wise move baga na sampahan mo kaagad ng kaso? yung mga naninira sa iyo o dapat harap-harapan mong ipaliwanag o magbigay ng pahayag na laban doon sa mga pahayag na against naman sa isang senador? Yung, uh, kung yung mga naninira sa kanya, kung may ebidensya, eh, hindi naman. Pero kung wala siyang ebidensya, pwede niya sambahan. Mm -hmm. So, yung base sa mga narinig ko, eh, pagkakilala ko kay Manny, hindi, siya na lang paglalabanan dyan dahil pabayarin si Manny Pacquiao sa buhay. Mm -hmm. So, maaaring ito, maaaring hindi. Pero ako, yung, para sa inyong concern, yung issue namin ay eh, maliwana. Mm -hmm. na, silang naninira sa akin. Darawang bagay lang, sinungaling siya o hindi niya alam siya niya. Mm -hmm. wow. Well, well kasi Mayor, eh, tatakbo siyang uh, Pangulo eh alam mo naman kapag uh, even nga si Pangulong Duterte talagang ang running uh, basher ay, may mga ilang uh, mga ano din sa oposisyon ay eh, talagang naninira sa kanya pero eh, ganitong uh, sistema kasi ang nangyayari eh ganun ang ginagawa ng uh, kampo ng senador eh, baga sasampahan ng uh, kaso para hindi baga magsalita laban sa kanya ano ho yung well, nananakot lang siya mm -hmm. natakot niya yung mga possible sisira sa kanya dahil marami rin issue sa kanya eh mm -hmm. Okay. Well, uh, ilang dekada na po kayong uh, magkaibigan, Mayor. Um, gusto lang namin malaman kung uh, yung pagtatapos po ba ng inyong uh, baga friendship ninyo for how many decades na nga? Eh, dahil doon sa nagbago na yung mga advisors niya? O personally, uh, siya mismo, uh, si uh, Senator Manny Pacquiao mismo, uh, doon ka, yun ang dahilan? Bakit uh, medyo nag-iba na, nagkaroon na ng uh, uh, pagtatapos yung pagkakaibigan ninyo? Hey, uh, liwanag yung issue namin dalawa, maliwanag yun. So, wala akong kailangan sa kanya, ginamit lang akong sample mm -hmm. ng geopersonal. Eh, hindi nga niya, lang siya sabi niya, eh. wala namang hinihingi sa kanya. Anong pera sasabi niya, hindi, di ako pinagbigyan. So, oh. uh, so wala na. Mali-mali yung, <laughs> yung issue niya sa akin eh. Mm -hmm. Hindi niya rin tindihan siya sabi niya. Ako, uh, wag itaas dahil pero protectan ko ang aking kababayan mga sa Ilocandia. Mm -hmm. Pag nasira yung industriya, mawawalan na po buhay mga farmers namin. Mawawalan din pera ng gobyerno. Mm -hmm. Yun lang akin doon. Uh, kaya ako hindi na wag na dahil baka masira. Mm -hmm. Tinaas pa rin niya. Thank you. Nakilabang kami. Mm -hmm. Eh ginamit ng ginamit ako na hindi, hindi ako. Tatlong beses ako na hindi ako. Eh, Ngayon ano, niya, akala niya may ako. Wala akong hindi sa kanya. Mm -hmm. Pabor nga sa amin yung taas ng taxes eh. Kaya ako pinipigil dahil baka masira industriya. Mm -hmm. Yun. Kaya paulit-ulit ko siya sabi dahil hindi niya maintindihan eh. Mm -hmm. Well, uh, siguro uh, huli, huli na lang po sa akin na uh, Mayor, uh, advice na lang po ninyo doon sa ating mga kababayan at maging sa kay uh, Senator Manny Pacquiao uh, na lalo na tatakbo siya sa pangkapangulo sa darating na eleksyon. Well, advice ko sa kanya, di pa huli. Tumakbo na lang Senador, mananaro siyang Senador. Mm -hmm. eh, ang Presidente, hindi para sa kanya yan. Wala sa bituin niya, wala sa, wala sa star niya yon. Uh, nananagin ni siya dahil para sa mga well-educated yung pagka-presidente Ho marami experience na mag mayor governor, para alam niya alam niyang galaw sa baba. Wala siya experience noon. So, ipaubayan lang natin yung pagka sa mga may experience. Hindi yung boxer ka, pwede magpresidente mag -presidente. Mag maghihirap si uh, Senator Manny Pacquiao pag tinuloy niya pagka-presidente niya. Mm -hmm. Madugo ang pagka-presidente, gagamitin lang siya mm -hmm. ng mga papatakbo sa kanya. Ginagamit na niya. Mm -hmm. Ginagamit na siya. Mm -hmm. Hindi lang niya maintindihan. Oh, imposible hindi gumagastos yan sa mga naghahandar sa kanya. Balita ko, ang laking budget niya. Eh. Mm -hmm. So, ginagamit siya. Nakikinabang sila sa kanya. Right. Dapat, uh, tuwakbo na lang, Senator, para maayos ang buhay niya. Kung ano man natira ang pera niya, bayaran na niya ang mga utang niya. Tapos, uh, kung anong pera niya natira, may gasto siya sa pamilya niya. Kung gusto siya tumulong sa bahay, magtayo sa foundation, tulong na walang intensyon. Mm -hmm. Ayan, Pertamay. Hindi, ano? Pahabo mm -hmm. na lang, uh, Mayor. Uh, kahit alam, busy ka. Busy ka sa Korea. Uh, direct to the point na lang na at sagot siguro. Sa tingin mo, delikado maging Pangulo si Pacquiao? Delikado ang? Ibig sabihin, delikado ang taong bayan sa kamay ni Pacquiao kung maging Pangulo. Oh. Wag eh, huwag naman sana si Manny Eh, dito lang sa mga na bagay, nagkakamali na siya. eh, tapos mm -hmm. e, itasabak po ba sa buong bansa na magiging mukha ng Pilipinas sa buong mundo? Nakakaya po tayo.